Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Magandang hapon mga kasorog. Ako si Nomer Corporal, kasama ang buong pwersa ng Philippine National Police Regional Office 5. Samahan niyo ako sa mga police report na aking tinutukan at itatampok ngayon. Mga krimen, bibigyan ng hustisya. Bawat sumbong, may agarang aksyon at solusyon. Dahil lahat ng nagkasala sa batas, hindi makakatakas sa PNP Crime Buster. Pasadaan natin ang unang kwento. Suspect sa pananaksak patay sa isang lalaki sa Albay, agad na naaresto ng Legazpi City Police sa loob lamang ng 5 minuto. Selos naman ang tinuturong motibo sa krimen. Ang buong detalye, panoorin sa report na ito. Dahil sa agarang pagresponde ng kapulisan ng Legazpi City sa nangyaring pananaksak patay sa Barangay Bugno, nito lamang ika-7 ng Agosto taong kasalukuyan, ay agad na naaresto ang suspect na si alias John, hindi niya tunay na pangalan, 42 taong gulang na residente ng Barangay Dita. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel, ang hepe ng Legazpi PNP, alas 10 ng gabi nang makatanggap sila ng isang tawag mula sa isang opisyal ng barangay patungkol sa nangyaring insidente sa kanilang lugar. Kaya agad niya namang inalerto ang kanyang kapulisan na nakadeploy malapit sa lugar. Makalipas lang ang ilang minuto ay agad nang nakarating sa crime scene ng otoridad at naabutan pa ang suspect, kaya naman agad itong naaresto. Na-recover din sa suspect ang ginamit nitong kutsilyo sa pagpatay. Dahil po sa posisyon ng mga deployment natin at tumbit natin is mabilis po nating narespondihan. Within 5 minutes, nakadating tayo doon sa area kung saan nangyari. At nung dumating nga yung mga nagresponde nating mga police officers sa pangunguni ni Police Lieutenant L.A. Lariosa, kasama si Police Staff Sergeant Mark Anthony Lim at yung mga naka-duty sa Sector 1, naabutan po itong suspect na nakaupo at na-recover po itong ginamit na patalim sa krimen na isang kutsilyo. Ayon naman sa investigasyon ng PNP, habang nasa loob ng inuupahang apartment ang asawa ng suspect, ay dumating naman ang biktima na si alias Ron upang ibalik ang hiniram nitong motorsiklo. Ngunit hindi pa nakakapasok sa gate ang biktima, ay inundayan na ito ng saksak ng suspect na nagtatago pala sa madilim na bahagi ng lugar. Ito na ako. Sorry ko na yung motor. Ikaw pala ang kabit ng asawa ko. Anong pinagsasabi mo? Kaibigan ko nagsinungaling ito mo! Sinubukan sanang umawat ng asawa ng suspect, ngunit pati siya ay nasugatan din sa kamay ng kutsilyo. Kaya humingi na ito ng tulong sa barangay, kaya't naipaabot agad sa kapulisan. Sinubukan sanang idala ang biktima sa malapit na ospital, ngunit hindi na ito sunerte pang mabuhay dahil sa seryosong sugat na tinamon nito sa pananaksak. Sa investigation, nagtago daw sa madilim na parte doon sa lugar. Kaya hindi alam ng babae na naandun pala itong dating asawa niya, itong suspect na nakatago doon. Basta ang napansin niya, may isang buti ng alak at helmet na inaakala niya at pag-akalam niya is gamit ng dating asawa niya. In all of the sudden, nung ito namang biktima, hinatid na yung motor na hiniram nga dito sa witness, dun sa tinitira na bahay,
biglang nakarinig ng commotion at lumabas itong witness at nakita nga niya nagkakaroon na ng commotion itong suspect at itong biktima. Ayon pa kay Police Lieutenant Colonel Tapel, lumalabas na selos ang tinuturong rason sa nangyaring pagpatay. Katunayan, 5 buwan na umanong nagkakamalabuan ang mag-asawa at nagpa siyang maghiwalay. Nakadalawang beses na rin umanong nireklamo ang suspect ng kanyang asawa dahil naman sa pananakit nito. Anak po sila, mga maliliit pa yung anak nila. Base sa interview at investigation, ang mga 1 taon na daw silang hiwalay nung mag-asawa. Pero sabi naman itong suspect, nung March pa lang, so almost mga 6 months pa lang. But yun nga ang inano natin na talagang not in good terms na itong mag-asawa. Siguro dahil sa selos, possibly itong naging dahilan at nagkaroon po ng ganitong klaseng krimen. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Legazpi City Police ang suspect na si alias John at nahaharap sa kasong pagpatay. Kung matuloy siyang makasuhan, ilang taon po yan? Almost 20, reclusion perpetua. Maximum. 20 to 40 years. So, matagal-tagal. So, paano naman yung mga anak nila? Diba po? So, yun po ang ano natin, isang panawagan na sa mga mag-asawa, kung maaari po ay pag-usapan kung ano mang problema. Maging open tayo sa isa't isa. Kasi baka yun lang naman ang solusyon, kailan pag-usapan. Kasi pag hindi po na po nag-usapan, yung isang sitwasyon baka mauwi sa isang malaking problema, lalo na sa isang trahedya na kagaya nito, sir. Samantala, ang agarang pagkakadakip ng suspect ay nagpapakita lang ito ng isang indikasyon na epektibo ang kanilang ipinapatupad na 5-minute quick response, hindi lang sa lungsod, kundi pati na rin sa buong Bicol region. Sa tala ng PNP Bicol, bumaba ng 7.12% ang crime rate sa reyon simula kasi ng July 16 to August 16, nakapagtala ng 1,722 na krimen. Mababa ito kumpara nung nakaraang taon na umabot sa 1,854 na krimen. Mula sa hanay ng inyong kapulisan sa Bicol, asahan ninyo po ang aming serbisyo ay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Magtulungan po tayo para sa mapayapa at maunlad na pamayanan. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po, Gabos, ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod
Sa bawat Bicolano, kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga.
Attorney Jill Bongalon po sa ating bagong programa. Bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva Patrona Anticulancho! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Sa panahon ngayon, wala nang pinipiling oras o lugar kung kailan naatake ang mga kawatan. Pero paano nga ba makakaiwas na mabiktima ng ganitong modus? At kung sakali man na mabiktima, ano nga ba ang dapat na gawin? Panoorin sa report na ito. Paano nga ba makakaiwas na mabiktima ng pandurukot sa tuwing tayo ay lalabas ng ating mga bahay? Kadalasan sa mga matataong lugar umaatake ang mga kawatan. Isa na nga dyan ang public market. Hindi mo sila agad mapapansin dahil sa kanilang mga taktika. Isa na nga sa mga modus nito ay ang tinatawag na laglag barya. Kunwari ay maglalaglag ng barya sa harapan mo hanggang sa makikipagkwentuhan na sa'yo. Ngunit hindi mo na namamalayan na ninanakawan ka na pala ng kasabwat nito. Ito ang mga dapat tandaan mula sa PNP. Sakaling ikaw naman ay mamamalengke, iwasang magdala ng malalaking halaga ng pera at dapat sapat lang ang iyong dadalhin. Mainam na ilagay ito sa bulsa sa harapan at kung maaari, iwasan na makipagsiksikan sa maraming tao. Number 1, dapat palagi nating babantayin yung mga gamit natin. Times na lalabas tayo, dapat tayong aware sa kapalibutan. Number 1, huwag tayo maging showy. Like yung mga alahas, diba? Yung mga alahas na mga makikinang nakakaagaw yan ng pansin ng mga kawatan. And another thing, yung mga bags natin, huwag po nating hayaan na nakabuka lang. Kasi anytime, ang daming modus na nagaganap na hindi natin alam na kuno na pala tayo ng mga gamit natin. Like cellphone. Naglalakad ka, hindi ka aware sa kapaligiran mo, and then, yun, snatching, mas madali. Prone sa ating mga kawatan na while you are walking, nag-cellphone ka, hindi ka malamang tumingin sa left and right and front and back. Pag meron naman, pag nasa restaurant naman, yung bag ilalagay lang sa isang upuan. Chances are, baka may mag-pick up nun. So yan, kung ako naman ay namamalengke, ay talagang nagdadala ko ng kagaya nito, sling bag, at dito ko nga inilalagay ang sa motor, ang aking wallet, at itong cellphone, at inilalagay ko ito sa harapan upang sakali man na may magtangkang magdukot sa'yo ay makikita mo at mapapansin mo agad. Kung sakaling ikaw naman ay kakain ng mag-isa sa labas, maging alerto sa iyong mga dalang gamit. Yung cellphone basta lang ilalagay ko sa table, and then hindi mo alam may mag Panawagan naman ng Philippine National Police Bicol sa komunidad na sakaling may mga insidente o kinakailangan ng asistensya ng kapulisan ay huwag mag-atubiling ipagbigay alam sa kanila at agad nila itong aaksyonan. Huwag tayo maging showy.
Kung ikaw naman ay sasakay sa pampublikong bihikulo, mainam na bago sumakay ay nakadaan ang iyong pamasahe at dapat ito ay eksakto lamang. May daw po. So yan, nakaumata din kasi sa mga kawatan pag nakitang may dala kang malaking halaga ng pera. Kaya mas mainam na iwasan din ito. Sa pera naman, dapat ready na yung mga barya, kung mapamasahe ka. Hindi yung nasa sasakyan ka na, kukuha ka pa ng 1,000, wala naman napapamasahe yung pambarya yung mga jeepney or mga jeepney natin or yung mga pampasadang sasakyan. So yung mga ganong simple na pwede dapat natin makunan ng mga lesson. Quote naman yung may mga negosyo na nabibiktima din ng itong mga kawatan. Sa mga business establishment din, ina-advise natin sila na magkaroon sila ng CCTV and then as much as possible, mga security guards. Kahit isa or dalawa na magbabantay sa inyong mga tindahan or mga business establishment. And another thing, pag may CCTV, dapat natututukan nyo. Hindi yung CCTV after lang ng incident. Kaya nga po meron tayong CCTV kasi i-monitor mo kung doon sa area na naka-cover ng CCTV may mga something na may nagsasalisi or may nag-pickpocket na or may kumukuha ng mga kung ano-ano na hindi dapat. Papaano naman kung maaktuhan mo mismo ang ginagawang pagnanakaw o pandurukot sa'yo? Yung citizen's arrest, di ba? Pag halimbawa, nakita mo, as in kukunin niya yung cellphone mo, and nakuha mo siya, you can make them, kumbaga, pwede tayo humingi ng tulong, and then ikaw mismo, you can arrest the suspect. Pag ganyan, ma'am, na nabiktima ka ng ganitong modus, ano po ang dapat o pinakauna mong dapat gawin? Number one, pupunta ka sa police station. It's either baka doon sa area na pinangganapan ng crime, baka merong CCTV na pwede nating makunan. Yun nga lang, it's too late. But may mga possibilities na pwede din makapagturo din kung sino yung may gawa ng crime. Sa kalaman din ng iba, ma'am, ano po yung pwedeng ikaso in case na madakip at mapatunayan ito na nagkasala at siya talaga yung suspect? Yeah, sa pagkaso naman po, kailangan din po natin yung complainant. Meron tayong complainant. Several few na, kumbaga, nakukuha natin yung suspect, pero pag nakuha na yung gamit or nakuha na yung ninakaw, ang iba hindi na nag-push ng pagkaso. So, we are trying to enjoin the public na if ever po na kayo mismo ang naka-witness ng crime, huwag po kayong matakot na magtayo as witness or mag-push or mag-file ng kaso kasi nasa inyo or nasa atin pa rin po ang action kung paano natin masawata yung mga kriminal sa ating society. Coming na tayo sa mga bare months. So kami naman, naka-alerto na rin po kami sa pagdating po ng mga bare months, ngayong September, October, November, December. We would like to enjoin again the public sa suporta po ng ating mga kababayan na wag po kayong maging biktima. Wag po kayong maging willing victim na makuna ng ating mga, diba, kawatan. We don't want na may mga biktima po sa atin. So, try to be safe. So, malaking bagay, ma'am, itong pagtaltag natin ng mga kapulisan, especially dito sa every kanto or every lugar dito sa every munisipyo. Yan po ang ating unang direktiba ng ating Chief PNP na magkaroon tayo ng presence ng ating mga kapulisan. Kumbaga, intensified police presence sa mga corners, lalo na sa mga highly urbanized areas na ang daming tao. Kumbaga, may mga visitors come and go from other places. Like in Naga, pag umaga, nasa 3 million person ang naandyan mismo. Pero pag gabi, ilan-alan, 1 million. Same with Legazpi, lalo na sa mga syudad. So may mga dumadayo, nagmumall, or nagkakaroon ng mga, nagbibisit sa mga tourist spots. May mga bisita tayo from other regions. So yun ang napakahalaga na gawin natin, na magkaroon tayo ng preemptive measure when it comes to crime. Ilan lamang ito sa mga dapat tandaan upang makaiwas na madukutan
at maaari mong ibaon sa pang-araw-araw. Paalala ng PNP, kung sakaling ikaw ay nangangailangan ng tulong, i-dial lamang ang 911 at sa loob lamang ng 5 minuto, sila ay makakarating. Laging tatandaan, maging alerto sa lahat ng oras. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers,
cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live! Upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na! May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva Patrona Candiculandio! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Sa loob ng 7 buwan, gaano nga ba kaepektibo ang mas pinaigting na kampanya kontra kriminalidad ng PNP Bicol dito sa rehiyon? Panoorin sa report na ito. Mas lalong pinaigting pa ng Philippine National Police Regional Office 5 sa panguna ni Police Brigadier General Nestor Babagay ang kanilang kampanya kontra iligal na droga, iligal na baril at terorismo sa rehiyong Bicol. Sa uling datos na ipinalabas ng ahensya, simula January 1 to August 25, nakapagtala sila ng 892 illegal drug operation, kung saan humigit kumulang 114,931,315 pesos ang nakumpiskang halaga ng droga, kabilang ang 80,647.41 grams na pinatuyong marijuana, habang 15,478.47 grams naman ang nakumpiskang shabu sa nasabing mga operasyon. Naging daan din ang mga operasyon sa pagkakahuli ng nasa 973 drug violators,
na kinabibilangan ng 101 na high-value target at 872 na street-level individuals. Anti-criminality natin yung campaign against illegal drugs. Mas pinaigting po ngayon yung ating kampanya dahil nga sa direktiba ng ating Chief PNP, and yun po ang mandato natin sa peace and order ng ating region. Ano yung mga direktiba natin, ma'am? Every MPS, CPS sa Bicol region, ma'am? Kung babalikan po natin, every week, meron tayong weekly Regional Enhanced Managing Police Operations na kung saan lahat ng 8 focus crime sa PNP na dinidiscuss natin, minomonitor lahat sa mga police station. So, dinipresent natin kung ilan o ano or how many numbers na ang office ng ating mga chief of police and yung mga municipal police station and city police station. So, namomonitor natin. Kaya sustain po yung ating kampanya against illegal drugs dahil monitor po natin. So, ang pinaka-chairman ng ating anti-illegal drugs campaign is no less than our Deputy Regional Director for Operations, Police Colonel Roque Ibausa, under, syempre, ng supervision din ng ating Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babayo Jr. So, hindi po, actually 24/7 yung ginagawa natin na pag-supervise, pag-monitor ng mga illegal drugs dito sa Region 5. Sa PNP na dinidiscuss natin. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Malukalubakib, ang tagapagsalita ng PNP Bicol, probinsya ng Camarines Norte ang may pinakamalaking halaga ng nakumpiskang illegal na droga, kung saan nakapagtala ito ng 49,976,240 pesos. Habang sinunda naman ito ng Camarines Sur na mayroong nakumpiskang 34,057,107 pesos na halaga ng droga. Pumapangatlo naman ang Albay na mayroong 14,153,914 pesos. Sumunod naman ang Naga City na mayroong ding 11,603,260 pesos. Panglima ang Masbate na mayroong nakumpiskang droga na aabot sa mahigit 3 milyon. Catanduanes na may 907,000, habang 296,000 naman sa probinsya ng Sorsogon. So malaking tulong, ma'am, itong halaga na 114 million na pagkakasakote. Malaking tulong kasi hindi na po yan maproliferate dito sa region natin. And every day, 24/7, nakamonitor yung ating mga kapulisan with the PDEA na alam nila na may mga movements na pwede natin ma-accomplish. So, di ba, may mga recent lang tayong mga accomplishment ng mga malakihan na kung saan hindi na siya nakakapasok dito sa atin, lalo na sa Albay. Kasi sa gateway pa lang, papasok pa lang, nakukuha na po natin. Okay, based sa data na ipinalabas ng PNP Bicol, ma'am, isa sa number 1 na pinakamalaking halaga na na-confiscate na shabu is from Camarines Norte. Paano po yun, ma'am, come up doon? Yes, actually, may proposal din po ang PDEA talaga na magkaroon ng task force, lalo na sa illegal drugs campaign. We will focus more on kumbaga yung mga entrance papasok dito sa atin, from seawater hanggang sa mga bus na papasok dito sa Region 5, papasok palabas, o yun ang minomonitor natin. Hindi man nag-stop ang mga kapulisan natin, mga law enforcement agencies na engage sa anti-illegal drugs dahil meron tayong mga accomplishment. Actually, malakihan. Pumasok pa lang ang January 2025, may mga malaki na tayong mga drug haul dito sa Region 5. So, hindi tayo magsasawang mag-accomplish ng mga papasok dito na mga illegal drugs sa Region 5. Hindi taga rito talaga ang umaangkat ng malalaking halaga ng droga is from NCR o Bisaya po. Ano po yung mensahe po natin sa magbabalak pa na mag-angkat? Sana wag na silang magbakasakali na pumunta dito sa Region 5. Kasi 24 oras, 7 days a week, nakatutok po yung ating mga kapulisan sa mga nagbabalak na pumasok po dito sa atin. So, we don't want na mabiktima yung ating mga, di ba, ayaw nating mawasak yung mga pamilya, ayaw nating mabiktima yung mga kabataan, lalo na sa paggamit po ng illegal drugs.
Samantala, sa loob ng nagdaang 7 buwan, nakapagtala rin ang PNP Bicol ng humigit kumulang 738 na operasyon kontra naman sa iligal na baril. Resulta ng operasyon ang pagkakahuli ng 182 na individual at pagkaka-neutralize ng isang suspect, habang umabot sa 708 na baril ang nakumpiska, isinuko at aktong nakuha sa mismong operasyon. Lahat ng naaresto ay formal ng nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Information na din sa public, gaano kahalaga ma'am na dapat lisensyado itong dala nating baril? Responsible gun owner dapat. Kaya nire-require natin yung mga may baril, may sariling baril na lisensyado, kasi bago sila mabigyan ng license, kailangan sila mag-undergo ng, kumbaga, di ba, kailangan yung gun safety, mayroon silang seminar, kailangan din nila na matest sa illegal drugs, di ba? So, we don't want na mag-isilang salarin or anything sa mga crime na possible na mag-exist dito sa atin. So, kaya nga tayo binibigyan ng responsibility na, kumbaga, may lisensya ka, be responsible para sa last recourse lang naman yung gagamitin. Naging epektibo naman ang nagpapatuloy na kampanya ng kapulisan sa reyon kontra Communist Terrorist Group o CTG, kung saan simula January hanggang buwan ng August ay naging maganda ang resulta nito, kung saan nakapagtala ang ahensya ng 61 CTG members na naaresto ng kapulisan, 8 ang na-neutralize, habang mas marami naman ang sumuko at tinalikuran ang kanilang pinaniniwalaang grupo na umabot sa 206 na individual. Kasabay nito ang pagkakakumpiska ng mahigit 100 baril at mahigit 400 na pampasabog. Itong mga ginagawang intervention pagdating sa mga CTG na marami na ang sumusuko dito sa Bicol Region. Overwhelming. Actually, yung mga numbers ng mga surrenderers natin, mga former rebels, we really accommodate them. Kumbaga, kasabay na natin sila na mamuhay ng normal, binibigyan natin sila ng what's due for them. Ano ba yung kailangan nila para sa pagbabagong buhay. And we really encourage them na ano pa man ang pinaglalaban nyo, na ang dami ng mga services na pwedeng i-avail sa government, na pwedeng i-avail. So, yung mga police natin sa baba, yung mga RPSB team natin, nandun sila sa ground para mag-encourage na wala naman tayong dapat paglabanan. Diba? Kailangan natin ng matahimik, peaceful na community. So, readily available po ang mga services ng government. You can just ask or you can just text. Or tanungin nyo kami kung ano ang kailangan nyo. We can liaise with other government agencies sa employment, kung gusto niya ng capacity building, yung mga skills, madali tayo makapag-connect sa other government agencies. So, ano po yung mga project or program po ng PNP pagdating na sila ay sumuko sa ating kapulisan? Yes, meron tayong yung revitalized police sa barangay na sila yung in charge din sa mga barangay na or mga kababayan natin na gustong bumalik sa normal na buhay. So somehow actually may mga may mga information tayo na talagang gusto na rin nilang maging normal ang kanilang everyday life, makapag-aral na yung anak nila. So, nandito lang talaga ang gobyerno para sa kanila and welcome sila na bumalik sa atin. Okay. Isa pa ma'am sa kinakatakot nila siguro is yung security. Kasi somehow, yung ibang sumusuko ay talagang tinatarget din ng NPA. Actually, may mga orientation na rin na ginagawa yung other partner agencies natin. May mga e-clip tayo na pinakonsider and then yung Mika nandyan din to assist. So, wala kayong dapat ikatakot kasi yung PNP pa lang as the frontliner, kami yung mag-serve ng, kumbaga, kami yung mag-secure sa kanila para maka-avail sila ng mga government services na kung ano due para sa kanila, yung housing, di ba, yung livelihood, o baka gusto pa nila na magpatuloy ng pag-aaral and then somehow, mga ilang years pa, yung mga anak nila pwedeng pumasok sa PNP or other line government agencies, di ba? So, available lang. Di ba sabi nga, huwag mahihiyang magtanong
maraming pwedeng sumagot sa kanila. Okay, meron na ma'am na mga successful story na etong mga dating kasapi ng mga CTG ay bumalik loob sa gobyerno at natulungan ng PNP. Gumandang buhay. Actually, ito, whole of the nation approach, hindi lang si PNP. Si PNP, we encourage, we liaise, we coordinate kung ano ang para sa kanila. Kasi may mga government agencies din na, like at DILG, sila talaga yung nagbibigay sa kanila ng ano yung worth ng firearms na isusuko nila. So may mga amount yon, mahaba, 50,000, like that, mga estimate. And then sa housing din naman, meron din sa kanila. So i-comply lang nila yung requirements. So open siya actually. So bakit pa, 'di ba? Bakit ka pa magtatago? Pwede ka naman lumabas and then makihalo sa atin para maging masaya ang buhay nila. Ang nasabing mga operasyon ay bunga umano ng patuloy na pakikipagtulungan sa kapulisan ng local government unit, other law enforcement agencies at mga stakeholder mula sa komunidad na nakakatuwang nila upang masugpo ang kriminalidad at iligal na gawain sa reyon. Grabe ang pasalamat namin ngayon sa ating mga kababayan dahil sa kanilang pakikipagtulungan na maatim natin or makuha natin yung peaceful and orderly sa Bicol Region. Kumbaga orderly tayo dahil nakikiisa ang lahat. Hindi lang si PNP, hindi lang yung mga barangay officials, even the students. Lahat ng mga stakeholders, isahan lang tayo para po sa ating bayan. Por la patria nga sabi, para sa bayan, kailangan natin na maging successful. Siniguro ng PNP Bicol na hindi sila titigil sa pagsagawa ng mga operasyon upang labanan ang mga taong lumalabag sa batas dahil laging kaligtasan ng mga mamamayan ang prioridad nila. Naway magsilbing aral sana ang mga kwentong aming itinampok ngayong hapon at ating tatandaan lahat ng sumbong, nandyan ang pulis, handang umaksyon dahil ang gusto nila ay ligtas ka. Magsama-sama tayong muli sa susunod na Biyernes kasama ang buong pwersa ng Philippine National Police Bicol. Ako si Nomer Corporal at ito ang PNP Crime Buster. Salamat!